갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이. So guys, good morning mga Kaoblaks. Andito naman ako. So mga Kaoblaks, don't forget to subscribe my channel and like and share para updated kayo sa mga bagong videos na mga gagawin. Ano pang hinihintay nyo? I-subscribe na yan! Click the bell button na para updated kayo sa mga... Gol, good morning. Ano, naligaw ka na? Naligaw ka na mga Kaoblaks? Kasi bawal... Ano? Alam mo ba? Mga Kaoblaks, magsuswimming kami sa Pansol. Pero biruin mo naman doon si Dagol. Naligo daw siya kasi magsuswimming kami sa Pansol. Naligo muna kasi magsiswimming daw kami sa Pansol. Para mabawasan yung libag. Tangay lang yan. Anong pag-iisip yun? So guys, ngayong araw pupunta kami ng Kalamba. Magsiswimming kami. So, stay lang kayo dyan ha. Toy! Shout out! Shout out sa mga taga-Iliga. Yo! So guys, ulitin natin kasi di pala naka-on kanina yung video. So mga Kaoblaks, papunta ho kami ng Pansol. Maliligo kami kasi wala nang tubig sa bahay, naputulan kami. Naghihirap na kaya punta na lang kami ng Pansol. So kasama namin si Boss Aidan. Aidan, Pading Sherwin, at saka si Daguldul. Urbanito. Dan, pagdating natin doon, maliligo ka ba? Ha? Ano no? Maliligo. Kulang, kakain pa ka mo. So guys, OTW kami. Puntang Pansol. Maliligo kami kasi medyo summer na ngayon dito sa Pinas. So mga Kaoblaks, huwag niyong kalimutan, subscribe my channel. Click the bell button para updated kayo sa mga bago kong videos. So guys, standby lang kayo dyan ha. At pupunta na kami ng on the way na kami papunta ng Pansol. Ito ay pag ano, kailangan natin ng hangin. Medya na. Alin? Shell. Alin to eh? Shell. Anong shell? Anong ginagawa mo? Anong shell? Akala ko flying bee. Tulog eh. Salamat nga pala sa Shell. Shell baka naman. Dan baga. So, magpapahain kami mga Kaoblaks kasi wala kami ng hangin. Ayun! So, hangin na mga Kaoblaks sa pang quarantine. Dad! Winter na winter season, no? Lalamig ka, nak? Ha? Okay na yan? So guys, itong nagagawa ng walang trabaho sa Pinas. Wala kasing trabaho, wala kang kaplayo. Swimming na lang.
Puro gastos, walang income. So guys, nahanap na namin yung pusa. Pusa 1. So nandito na kami. Uncle, pag mata ko. Tingin-tingin tayo sa kabila kasi baka mabangga tayo. So mga ka-vlog. Boss Dagol. Yeah. Boss Dian, Idan. Sasakyan Madam, asan siyang yung nasisiyar na ako? What's up? Natatay na ako mga guys. Tataas kayo. Yung kwarto nyo. Yung CR dyan yan. Asan ang siyar nyo? Dito. Siyar na ako. So guys, nandito na kami sa pusa. CD, say hi. Yung bag natin, nak. Yung mga ka-vlogs, don't forget to subscribe my channel para updated kayo sa mga bagong videos.